Hi guys! Samahan nyo kami. Ngayon, papunta kami sa UNESCO's World Heritage Village. Gusto nyong makita ng mga gassho houses ng tawag. Pupuntahan na natin yun ngayon. We are now here in Gifu Prefecture. Kita nyo naman yung aking background. Diba? Yelong-yelo. Napakalamig ngayon dito. Pero it's also a perfect time because napaka-sunny. So talagang glistening yung mga yelo natin dito. So ito, super perfect para mag-explore sa area. Samahan nyo kami. Come on! A little trivia about those gassho houses, just like itong nasa likod natin. This is a Wada house. Siya yung pinaka-sikat na house dito. Before pa, pinakamalaking house daw dito. Tapos ito, na-convert na lang siya sa visuals, ganon, para ma-open and makita ng mga tao kung ano talaga yung architecture ng mga gassho houses. So yung gassho houses, ang itsura niya, para siyang hand spraying. Ganun talaga yung architecture ng mga bubong so that it's so steep. It is for them na maging protected sa heavy snowfall kasi it can only carry as much as snow. Kaya kailangan, pag marami ng snow, bumabagsak na lang siya dun sa mga gilid. It's nice. UNESCO's World Heritage Village. O, diba? So ito guys, yung example ng isang gassho house. Puro siya kahoy. Wala kang makikitang kahit na anong metal. Kasi it was built talaga as puro kahoy. Walang nails. Keep quiet to kasi kapag nandito sa loob. So yan. Para magdugtong kahoy sa isang kahoy. O, diba? Sa mga lubid. Correct, tsaka mga lubid. Pag ganito guys, para kang namimintana. Parang feel na feel mo. Iyo ang mga ka-Alps. Ka-Alps. And dapat ganito yung angle. Yan. Dapat pala ganyan. O, game. Ay, doon ka sa kabila. Sige. Kasi, Ayan guys. Ang init, diba? Para feel na feel mo. Tanaw na tanaw mo. Yung mga Alps. Lahat yan. Pag-aari ko. Char. Alam niyo ba guys kung bakit dito sa Shirakawa ko paulit-ulit nilang sinasabi na bibit-bitin nyo lahat ng mga kalat nyo alongside with you because there's no really trash bins around. Wala kang makikita trash bin. Kasi it is for, of course, para daw malinis yung lugar nila, to keep it tidy. And para daw hindi sila pupuntahan ng mga unwanted animals and ng mga pests. Ganon. Kaya pag nagpunta dito, bit-bit kayo ng sariling bag at iuwi sa hotel. Kape tayo. Ito muna. grabe, ang lambot niya hangin. Ang lambot. Si Ben guys, ang unang bitin ng pork cutlet. Hida pork yan. Ha? Hida pork. Wala nang hida pork. Meron ba? Harap ko. Sobrang sarap. Lambot. Yan yung itsura ng pork nila guys. Hindi mo sa akin mamaya. Pagkakain mo, kung anong na-feel mo. Napakalinam-nam niya. Matamis siya. Wow! Namis. Umilin na ba? Ha? Umilin doon? Hindi. Hindi. Gutom mo yan, B. Anong umilin doon? Ibang klase yung pagiging juicy niya sa linam-nam niya. Ang sarap nung may taba na part. Grabe, iba talagang itsura ng kabahay. Hindi siya maalat eh. Diba? Sa atin kasi pag naghihintay ito, alat ang pinaglalaban natin eh. Ito, Well seasoned. konti lang yung salt niya. Pero umami, no? Surprisingly delicious. Yeah. It's magic. Magic sarap. Magic sarap. Rice cake na maalat-alat na manamis-namis.
Tignan mo. Dumi mo agad. Dumi agad. Dubyot. Para siyang suman. Na inihaw. Limutan ko kasi yung tawag dito. Nakakain ko yung ano? Kahoy. Kahoy. Kahoy kasi, baby. Ang sabing kahoy. Parang hirap ng kainin. Grabe, nalasahan ko yung bamboo. Sa buong buhay namin, first time naming nakakita at naka-experience ng snow. Nag-take advantage na kami dito na may naka-build na snowman kaya nagpa-picture na din kami. There are a lot of stores around Shirakawago Heritage Village. Most are souvenir shops na nandun yung mga local goods nila like magnets, keychain, and other souvenir. Marami ding sarubobo, a type of Japanese amulet particular with Hida area. Itong na-explore namin is the Sato Shop, one of the oldest souvenir shop here in the village. Yun guys, after dito, sa first floor, pupunta tayo sa 10th floor, observatory deck of the whole Shirakawago. Hindi natin makit sa mga matatarik. Word for the day. Tarik. Tarik. Tama. Ang ganda. Grabe ang ganda. Majestic. Dito sa overlooking the UNESCO Heritage Village, tanaw na tanaw mo ang view na ito. Maa-appreciate mo ang nature from mountains to the river, maa-appreciate mo naman ang culture from houses and the system sa bayanihan nila in preserving those houses. Nature and culture in one. Talagang we were mesmerized by the beautiful landscape. Kaya we are so lucky to experience this with you guys. So yun guys, kung kayo ay mag-visit dito sa Shirakawago, do not ever miss going up here sa observatory deck. It's worth the hike. Mga 10 minutes to 15 minutes hike. Tapos pagpababa, mga 5 minutes kasi gugulong na lang kayo. Charet. Ayun lang. Enjoy the Shirakawago. It's really worth the visit. Kahit gaano yan kalayo from Nagoya from Takayama. Puntahan ninyo kasi sobrang ganda niya talaga. So, samahan nyo kami sa aming pag-ikot sa Takayama.